Inip na raw ang ilang residente ng Arayat, Pampanga sa mabagal na usad ng kanilang COVID-19 vaccination rollout. Dahil dito, ilan sa kanilang dumulog na mismo sa munisipyo para makipagbalita kaugnay ng kanilang schedule. June, July, nagpasa po kami ng mga papel sa barangay. Tapos po, sabi nila, kailan na po sabi, next batch na po. Tapos bigla-bigla po sabi, pumunta na po sa magpapalit. Matagal na rin po hinintay nga po namin. Ayon sa kanila, malaking bagay ang bakuna upang maiwasan ng local transmission at pagkakaroon ng severe COVID case. Para lang maiwasan yung dumadami yung cases sa Arayat. Inilapit naman na ng local government ang problema sa provincial IATF kaugnay ng kakulangan ng supply ng bakuna. Nagtayo na rin ang vaccination scheduling booth sa harap ng munisipyo. Ilang buwan na silang nagpalista sa barangay, hindi sila natatawag, hindi sila nababakunahan. Dito na lang po sila nagpapalista. Sa kasalukuyan, nasa 13,000 pa lang ang fully vaccinated sa buong bayan. Malayo pa sa higit 100,000 na dapat mabakunahan. Isa rin ang Arayat sa mga munisipalidad sa Pampanga na mabilis ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Nitong September 4, 11 ang bagong kasong naitala sa kanilang COVID bulletin. Dahil dito, umakyat na sa 150 ang aktibong kaso sa lugar. Bukod sa pagpapabilis ng vaccine rollout, magkakaroon na rin ng daily disinfection sa 30 barangay. May power spray sila, tapos 40 kilong pandisinfectant. Para sa ganun, kahit pulog-pulog pa. Patuloy rin ang pagbabantay sa Arayat-Cabiao border checkpoint. Tanging mga APOR o authorized persons outside of residence at residente ng Arayat ang pinapapasok sa border, alinsunod na rin sa Executive Order 17B ng Provincial IATF. Bawal pa rin ang pagtanggap ng bisita sa bahay kahit makamag-anak ang mga ito. Rainiel Pawid, CIL TV News.